Ay, samahan niyo ako. May gagawin tayo ngayon na LG Rep 2-door to. Ito yung una ko nakitang problema niya. Barado yung condenser, pati yung fan, halos hindi na makahinga. Ayan, sobrang barado. Hindi ba yung mga... Naku, parang may leak yata to ah. Ha? Hindi, may leak to. Ito yung fan motor niya guys, tingnan nyo yung tsura. Magpagawa rin. Hindi, ano yan, may marami nag-aaral yan. Ayan o, kaya mo naman o. Ang lakas ng singaw. Oo. Ubos ang priyon. Palit yan hanggang dito. Oo, palit. Yun lang. Yun na yun. Yan guys, mag-change oil muna tayo. Kailangan muna natin tanggalin yung oil niya. Ito yung kulay ng oil niya guys oh. Tapos kung titignan nyo, may mga dumi-dumi talaga sa loob. Ano? Dapat ganito yung kulay ng oil. Clear. Yan guys, ito na yun oh. Ayan, ito na yung mga dumi na posibleng bumara sa system natin. Lalo na sa capillary pagka hindi natin to change oil at pinlashing. Natin lalagyan na access valve. Tsaka dito. Ito. Condenser. Tapos labas dito papunta sa filter na kaya. Ito. Papunta to sa ating evaporator. Lalabas naman to dito sa ating capillary tube. Ito. Flashing muna natin. Yan guys, pa-flashing na muna natin. Ang ginamit ko dito is 141B. Mabibili nyo to sa mga rep and aircon shop. Bili ko dito 100 lang ata ang isang lata. Bali dalawang lata yung ginamit natin dito. Isa inubos ko sa condenser at yung isa inubos natin sa evaporator. Yan, ngayon naman guys, vacuum lang natin. Ayan, makikita nyo, na-reach na natin yung negative 30. Kaya, tingin ko okay na tong system natin. Na-vacuum na natin lahat. Kaya, ang susunod natin is mag-charge na tayo ng refrigerant o Freon. And guys, malinis na ulit pati itong pan. Kung natulong tong video natin na to, please like, share, and subscribe. Salamat.